pride in. Good evening po sa inyong lahat. Gabi na naman po, hapon na naman po at oras na naman po ng pagluluto ng hapunan. So, welcome back to my channel. Yan guys, bago ang lahat, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please hit the subscribe button and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you. Okay, so tonight, ang lulutuin natin ay isang paborito ng mga bata. Fried chicken. Pero, ang tawag dito ay ibang style ang gagawin natin bago natin i-fried. Tawag dito is ketchup fried chicken. Okay guys, so ito po ang ating ingredients sa ating ketchup fried chicken. So, una is 3 thighs of chicken. Ayan. Ketchup. Siyempre. Garlic. Onions. At ang ating ginger, pampatanggal ng lansa. Ang ating liquid seasoning. Salt and black pepper to taste, and 2 cups of water. And of course, oil later for deep frying, Okay. So, ang una nating gagawin guys ay hiwaan ko muna itong ating hihiwaan natin. There. Ayan. Ayan natin. Ayan. So, tatlo sila. There we go. So, next na gagawin natin ay pagsama-samahin na natin ang mga ingredients. So, ilagay ko yan. Okay. Ilagay natin lahat. Bawang. Sibuyas. Okay. Salt to taste. Nasa sa inyo na guys kung gaano kaalat ang gusto nyo. Pag naglagay kayo ng inyong salt. And then, lagyan na natin ng what do you call this? Black pepper, ground black pepper. And then, yung liquid seasoning. At yung 1 1/2 cup na tawag dito, ketchup. Kaya tinawag na ketchup fried chicken.
So, mix natin. And, lalagyan natin guys ng tubig. Ayan. Okay. So, ang next na gagawin natin, guys, ay pakukuluan natin ito ng about 30 minutes. So, but as you go along in, ibalik ta rin natin. As you go along, you need to flip every 10 minutes hanggang mabuo mo yung 30 minutes. Okay. So, isa lang na natin, guys. Okay, guys. So, papakuluan na natin ng about 30 minutes. Ayan. So, pakuluan natin. Every 10 minutes, babalikan natin upang baliktarin. So, takpan natin. So, after 10 minutes, guys, tignan natin. Okay. Ayan. Ibabaliktad natin. Baliktarin natin para yung kabilang side naman. Ayan. Ayan. So, baliktarin na lang ulit natin pagka after 10 minutes.
other side kasi 30 minutes natin kanina na pinakuluan. So talagang lutong-luto na siya. So ayan guys, luto na ang ating ketchup fried chicken. Tingnan natin sa isang lalagyan.